Samantala, Ifm Dagupan po Namahagi po ng Aguinaldo sa Ilang mga Pangasinense at Diwa po ng Pasko Ipinarating sa mga ating pong idol. Para sa detalye po ng good news na yan, ikwento mo, Idol Tita Ronnie. Simple ngunit makabuluhan na ang isinagawang aktibidad ng 104.7 Ifm Dagupan kahapon December 15 bilang bahagi ng programang Makakarating Ngayong Pasko 2025 na layong maihatid ang diwa ng Pasko sa mga manggagawang patuloy na humaharap sa araw-araw na hamon ng buhay. Masigasig na nilibot ng mga idol ng IFM ang ilang bahagi ng Dagupan City, Mangaldan at Mapandan kung saan umabot sa 30 individual ang pagkalooban ng Aguinaldo. Baon ng bawat benepisyaryo ang kani-kanilang kwento ngayong Kapaskuhan kaya't ramdam ang tuwa at pasasalamat ng kanilang tanggapin ang munting handog ng IFM na kinabibilangan ng IFM t-shirt, ACS gift pack, food pack, donut at bottled water. Naging posible ang aktibidad sa tulong ng iba't ibang katuwang na brand at organization kabilang ang Donut Park, Sweet and Savory, CNA Printing Shop, Queen's Water Filling Station, Jose Jacintas Grill and Restaurant, ACS Manufacturing Corporation, Maria Corina Canoe Feeding Program, RMN Foundation at Radio Mindanao Network. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM.